Kailangan ni Gata. Interview. Kita matalo like isang beses na naman yung matalo. Isang beses lang. Baka isa lang ako dito. Hala rin. Ang lutong eh. Ilapit ko lang.
eh. Okay lang. Nauna ka yata eh. Tanong mo muna. May court na rin. Mark, Ha? bukas na rin. Okay na rin yung 5. Hindi yung 5-6. Yung ano, yung kaibigan kong babae, nakaklose ko na babae. Ito siya. Tapos nalaman namin, kaya pa yung pento, gano'n na kasi yung GC namin, mga There 5 tayo. lahat ng team namin, sila. Tapos na ba sila? Guys, Better na kayo? Di ba naman ako Sabi niya, hindi mo sila. Boom! Ang maganda yung mga sila. Doon natin sa drop. Ito yung gumagalaw. Pakita mo yung ano, Kaya mo nagawagan ng kayo kanina. Nakita ko talaga aftermath. pakita mo yung ano, pakita mo yung chef na ano, na chef. Hindi mo ba? Sa pita lang na talaga. Yung ano, yung chef na kanina lang. Yung nagluluto. Sa kanina, ilang beses yung pinalaw. Sabi ko ano, mga ibang pinapagbigyan ko yun. Oo. Oo. Wala yung mga magagaling. Sabi ko pala, ganun siya mag-break. Dave, have you seen my phone? Court 1! Get your things na! Kami maglalaro. Ay. Yung pala, akala ko open. Out! Or out!
Para pakalan. Mahal pa lang nito. Hindi sila para pakalan lang yung ano, cost. Para lahat ng makaka-post. Court! Free card! Free court! Next batch! Free card! Gigs batch na ngayon lahat. Sige, kumento na. Break, break.